Ihaya kay nila dula-dula naman sila. Ate, ngayon magkiko ay asam. Ito sa kabito be. Kami kayo tahu. Hindi nga, kay Kron, oy! Saan na kumuhaan? Ay, go! Kapit na go! Sige, bungag! Ay, yate! Ha? Mape? Yate, may bunguran ay! Ado na lang ka bunguran! Yate, magkakastorya, di makakadungag! Kasi, nagkatuyo! Yason. Madto na lang koy. Ito kayong ganyan? Sa muka po ni mga istorya tagbungol oy. Son.